Good morning! Shout out everyone! Yan guys, nandito tayo ngayon guys sa Taguig City. Ayan. Magpapaayos po ako guys ng sasakyan. You know. Andito tayo ngayon guys sa Balina Motor Shop Repair. O yan. So guys, ayan guys oh. Yan. Papasok tayo ngayon guys. Yan. Papasok tayo ngayon guys sa... Yan guys. Ayan. Yan guys oh. Titingnan natin guys kung anong ginagawa po nila. Yan po si Kuya. Yan, si Kuya Rico. Yan. Oh, see? Pinapakinis niya guys yung ano, yung parts ng sasakyan. Ayan. Shout out Kuya Rico. Yan. Yan. Then guys, ito. Ayan, ito yung mga sasakyan na ginagawa nila. Ayan. Shout out Kuya. Kuya Liet, hello. Shout out. Ayan. Yan guys, ganyan po kalaki. Maganda po dito guys kasi may space po siya. Ayan, malaki yung space. Hindi yung ano, tapos yan po. Oh. Yan. Yan. Yan, ito po yung mga ginagawa nila guys, oh. Yan, kung gusto niyo po guys magpapakulay ng car. Yan. Yan po yung ginagawa nila. Yan. Ito si Sir Balina. Yan po yung may-ari ng motor shop. Ayan. Yan po guys. Shout out. Mura lang. Ayan, mura lang daw po. Per panel, dos-dos lang. Sa iba, 3,500, 3,000. Ang wasover namin dito, 25 lang. Yun. Yan, 'di ba guys, napakapasok sa budget po. Kung gusto niyo pong magpaayos at mag-ano ng mga sasakyan ninyo, kung ano po yung damage, lahat po dito kaya nila pong i-repair. Yan. Lahat po 'yan, magpapakulay kayo ng ano, magpa-change color kayo. Mga pinto, binabaklas. Yan, lahat 'yan binabaklas po, lahat 'yan tinitingnan po nila lahat guys, yung mga sira ng sasakyan. So guys, mayan, marami po silang unit na ginagawa. Meron pa po sa labas. Nagpipila-pila lang. Yan. Oh, ang latero daw nila, 8. 8 daw yung latero nila dito, guys. Ayan, guys. Anong masasabi mo sa ginagawa mo po, Kuya? Maganda, guwapa. Oh. Yan. Yan po yung ginagawa nila, guys. Yan. Magkano po yun, sir, yung singil na ano, ng ano, paglalatero nyo po? Per panel, sir. Mura lang, per panel kami. Pag walang tama, tuto. Pag may tama, conforme po sa tama, pwede na yun. Pag-usapan. Yun. Yun, guys. Di ba, guys? Ay, ikaw, Kuya. Ano masasabi mo sa ginagawa mo dyan? Ayos lang. Yun, oh. Pinapakita, pinaayos. Nagkukulag, mag-change kulay kasi sila, guys. Kaya yun ang ginagawa nila. Yan. Yan guys, isa rin yan. Marami po silang tauhan dito guys. Yun. Maganda kasi yung space dito. Natatago at naayos yung mga ano. Sa mga gusto po magpaayos ng mga sasakyan, yan guys, visit lang kayo dito sa Taguig. Bagong kalsada Taguig. Hanapin nyo lang po yung may-ari dito. Ayan, si Sir Balina. Ayan, siya po yun siyang may-ari. Yan. Simple lang, nagliliha pa nga. Nagliliha pa, simple lang. Oh, simple lang, simpleng tao lang po siya. Madaling kausap. Oh, madaling kausap. Pagka kunting tawad, larga na. Oh, yun, 'di ba? Napakabait kasi gusto niya naman kasi na ano, makatulong din sa mga tao na katulad niyan kung may papagawa kayo, yung kulang sa budget, napag-usapan na po naman po. So, yun, pangmasa daw yun siya. Ikaw, Kuya, anong ginagawa mo dyan, Kuya? Lilia. Yun, nagliliya daw si Kuya. O, yan o. Bawat car kasi may kanya-kanya sila kasing ano. May kanya-kanya silang ginagawa. Yan o. Nililinis talaga nila guys ng maayos guys yung ano nila o. So,
Ayan guys, oh, may sinasabi si Sir Balina. Ito, kung gusto nyo magpa-detailing, sinampulan ko lang to before and after. Tingnan nyo. Tingnan nyo kung gaano kadumi. Yan. Ayun, dinetailing, hindi pa interior detailing, hindi pa sinisimulan. Yun. Sinampulan ko lang. Sample lang daw po yun. Yan, baka gusto nyo po daw yung sinasabi niya na, ano, mura lang po yun guys, napapag-usapan daw po yun. Pwede na sa detailing. 4-5. O, 4-5 na lang. O, yun o, napakamura. Saan kayo makakita niyan? O, dito lang sa Balina Motor Shop. O, di ba? Kuya Michael, anong pangalan ng kulay na yan? Anong kulay po yan? Ito, double coating mo to. Ano po? Double coating. Ah, double coating. Ah, double coating. Nangyari, double top to. Gusto ng may-ari? Oh, double top to. Ah, okay. Ano yan? Pag naggaganyan kayo, pag nagkukulay kayo ng double coating, ilang araw po yan natatapos? Medyo matagal, natutuyo pa yung top coat niya eh. Ah, okay. Bago matapos ito. Okay. Hi kuya, anong ginagawa mo kuya? Anong ginagawa mo kuya? Nagpapakinis ba? Ah. Hindi ba mahirap gumawa dito kuya? Kung tiga lang, Yun o. Yan guys, so may pumasok na sasakyan. Yan. Isa po siya sa customer ni Sir Balina. Ayan. Yan po magpapaayos po siya ng yung sasakyan. Ito po yung gagawin. Yung bumper daw po. Ayan po. Yan. Kayang-kaya po nila yan pakinisin. Ayan. At yung kulay, pabalik po yan sa tamang kulay. Pearl white yan, pearl white. Oo. Yan. Diba? Ang daming customer dito. Araw-araw, hindi lang 10. 15, araw-araw pumapasok dito guys. Kaya guys, sa mga gusto po magpaayos ng mga ano dito, ng mga sasakyan, visit lang kayo muna dito guys. Kung gusto nyo, try nyo muna mag-visit, mag-canvas kayo para malaman nyo po sa iba kung alin po yung mas mahal at mura po. So, ayan guys, shoutout, ayan po yung may-ari. Yan. Ay kuya, gagawin nyo na yan ngayon? oo, Gagawin nyo na ngayon yan? gagawin na. Ah, okay. Kaya, tinataas lang yung jack para Ay, ang galing. dali. Ah, okay. Yan guys, nasabi sa amin ni Sir Balina, 1 day lang daw to, tapos na po siya. Oh, di ba? Sir Balina, di ba may pumasok po na nasasakyan? Dito, di ba? Ito yon, ito yon. Yan. So, tatanong ko lang, sir, ano po yung gustong kulay na ipapakulay ng ng may-ari? Pearl white kasi yan. Pearl white. Ah, okay. Ang G4 ni Raj. Okay. Oo. So, ano po yung mga gamit? Anong mga kulay talaga na ilalagay mo Usually siya? talaga ang ginagamit ko dyan, puro ansal. Ansal. Ansal na pintura, thinner, tapos yung top coat niya, karsyo ng ansal. Ah, okay. Meron kayo ngayon dyan, sir? Meron ako dyan. Ah, okay. Pakita ko sa iyo. O, sige po. Sige po. Para makita natin, para ipakita natin sa mga customer natin. Ah, ito yun. Namin, real. Yan. Ah, ito po yun, sir. O, third step ang ginagawa pagka natapos na yung masover.
Ah, okay. O, yun. Maganda pala yung quality na pang ano nila, pang kulay pala nila, sir. So, ay di ibig sabihin, sir, pag halimbawa po yun na gawa nyo ngayon, bukas, release na siya, pwede na siyang Hindi, kulay. kasi ano yan, pag was over, pull down ka, naabot ng 2 linggo yan. Ah, lahat po yan, tatanggalin lahat. Oo. Ah, okay. Pull pala siya. So, okay pala. Ah, okay. Hey, sir, may tatanong ako, sir. Magkano po ba yung tanggap o bayad po? Babayad mo sa kanila? Ang pull down lahat niya ng kotse, tulad ng Mirage, E4, kinukuha ko na ng 28 million. Wow, 28,000. Sa Napakamura iba, yun. kukuha talaga niyan, 35,000. Napakamura, guys. Pamasa lang ng akin, hindi pang ano. Sabi nga ng mga inche, kahit maliit ang tubo mo, basta mabilisan naman, okay naman yung trabaho, walang problema. Matagal na rin ako nag-shop eh. Kaya wala pa akong naging problema. Walang bumabalik dito para lahat Man, pala. kung may problema, kung may gagawin namin, wala na po kayong babayaran. Yun, napakagaling. Kasi tulad ng halimbawa, nagkaroon lang ng problema ng kulay. Ang ginagawa namin dyan, inuulit namin, wala na tayong dapat pag-usapan. Pagkakamali namin yun, kailangan namin ulitin. Tama naman po. So sir, yun sir, thank you so much sir ha. Thank you sir dahil na pinagbigyan niyo po ako na i-ano natin po ito yung shop nyo. Sana makatulong din po ako sa inyo. So, yun guys. Isang araw lang namin ginagawa. Pag 2 panel, 3 araw. 2 panel, 3 panel, isang araw na pull out ng unit. Yun, galing. Ganyan sila kabilis guys. Yan, kung gusto nyo maging mabilis ang maayos yung sasakyan nyo, may damage, lahat, dalhin nyo lang dito guys sa Valina Motor Shop. Ganon lang kabilis. One day lang pull out, tapos 3 days ibabalik ko rin yung unit para mapili. Yun. Diba? Ganon sila kabilis. Ano sir, masasabi mo sir sa mga customer mo sir na yung magiging, halimbawa, yung mga papasok dito, ano masasabi mo sa Okay naman, lahat naman ng customer ko nang gagaling pa ng Camp Aguinaldo sa Camp Bikutan, yung mga pulis doon dito nagpapagawa. Halos lahat ng mga pulis dito nagpapagawa minsan sa akin. Pati yung mga empleyado ng ISAP dito na nagpapagawa sa akin. Yun. Kinukuha ko lang yung unit sa Camp Aguinaldo. Yun. Yun guys. Marami na talaga sila guys mga customer dito. Binabalik-balikan sila ng mga customer dito guys. Gawa na maganda at malinis talaga guys yung gawa nila dito. Yung dating backup ng ni General Silas dito rin nagpapagawa. Yun. Kung gusto nyo madali, mabilis, dito lang, pwede. 1 day lang, tapos na. Yun guys. So guys, ayan guys, tama nga yung sabi nga ni Sir Valina. So, kung gusto nyo guys na maganda at maayos yung sasakyan nyo guys, yan, dali nyo po dito sa amin para matry ninyo at ma-experience ninyo guys yung ang mga ginagawa nila. Hi Kuya Rico! Kamusta Kuya Rico? Ayun no. Sipag-sipag naman. Sipag-sipag naman ni Kuya Rico. Anong tawag dyan Kuya? Backdoor. Oh, backdoor. Yan, inaayos nila yung backdoor guys. Siguro sira, kaya dinala dito, inayos. Papalitan ba yan ng kulay Kuya? Yung pa rin, repair lang. Nire-refer lang daw guys. Yan.
Sulit dito guys, sulit. Maganda talaga yung gawa nila dito guys. Kaya mga daming tao dito yung pumupunta, bumabalik-balik. So guys, ayan guys. Dito na rin din guys mag-end yung ating video. Sana magustuhan nyo guys at try nyo guys pumasyal dito, pumunta dito, magkambas kayo para makita nyo at malaman niyo guys yung shout out everyone guys. Ayan guys, sa mga hindi pa guys nakapunta at nakapasyal dito sa amin sa Taguig, visit kayo dito guys sa Balina Motor Shop. So guys, dito na lang po yung vlog ko. Ayan, thank you for watching.